Hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. Ito po ulit si Mhe-ann. And kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, please don't forget to subscribe my channel. And makikipress rin po yung bell dyan sa gilid para ma-notified ka every time na may bago tayo mga video katulad dito. So in this video guys, may bago na naman tayong tutorial. I-guide ko na naman kayo kung paano natin tanggalin yung bubbles sa ating messenger. So ayan, siguro naman napapansin nyo na kapag nag-update tayo ng ating messenger, nawawala yung chat heads niya, yung bilog sa screen natin, di ba? Pag pumunta lang tayo sa messenger, i-on lang natin yung chat heads. Pero ngayon, wala na. Ay, nakalagay na doon, bubble. So, yun, ito nangyari sa cellphone ko. So, i-guide ko na rin kayo kung ano yung ginawa ko para lang maibalik ko yung chat head. So, tara, let's go! So, eto na guys. Kung nakikita nyo yung messenger na yan, yan, yung pong gumagalaw na yan. Yan po yung messenger na mayroong bubbles. So, ayan, kung nakikita nyo, nag-update kasi ang aking phone. So, nung nabuhay na siya, naging ganyan na siya, nagkaroon na siya ng bubbles. So, punta po tayo sa messenger. Papakita ko sa inyo yung bubbles na sinasabi ko. Ayan, kung nakikita nyo po, ayan yung bubbles. Ayan, so, ayan po, ayan. Bibilugan ko na lang siya. Bubbles. So, ngayon, balik po tayo sa labas. Sa messenger natin. So, ang atin pong messenger na dati ay kailangan po natin siyang uninstall natin siya. Tanggalin natin siya para makapag-install ulit tayo ng bago. So, ayan na. Uninstall po natin. Ayan, kung nakikita nyo, kung nandiyan yung mga bubbles na, na chat conversation. So, ayan, uninstall natin. Uninstall. So, ayan, natanggal na ang ating messenger na old. And dito po sa akin, ayan, may nakuha na po akong link. So, ilalagay ko na lang yung link nito dito sa description box. So, pakipunta na lang po yung link sa description box and pindutin nyo na lang po yun. And dadalhin po niya kayo dito sa, yan, dito po, ayan. Yan, diyan kayo, ida-direct kayo dyan. And then, i-download natin tong APK Messenger. So, ayan, download. Medyo matagal lang. Dumadaan pa kasi sa Chrome yun sa akin. So, download. Matagal. Pasensya na po at nag-aano tayo. Nagdo-loading. So, ayan na. So, ayan na. Download na. Open na natin. So, wait lang. Lumabas ako. Slide nyo lang siya pababa. Slide down para makita nyo yung, ayan. Then, puntahan nyo yung apps, yung messenger. So, install nyo yan. Install. Ayan, installing na siya. So, ayan, installing. Ayan, open. Medyo matagal lang po. So, ayan, sign in nyo yung inyong Facebook account, Facebook Messenger. Ayan, not now nyo lang kung ayaw nyo. Cancel. Not now. And so, ayan na, check po natin. Punta ulit tayo dun sa ating messenger setting. Tingnan natin kung nandun po yung chat heads. So, ayan na po yung chat heads. Nandyan na. So, i-on na lang natin siya. Pindutin nyo yung gray para maging, yan. So, ayan, dadalhin tayo dyan. Go to setting. Press nyo po yung go to setting. Then, ayan, display over other apps. So, okay lang natin yan. So, hanapin natin ang messenger. Asan ang messenger? Scroll down.
Ayan, ang messenger. Press natin ang messenger. So, ayan, i-on lang po natin yan. Yung allow display over apps. So, ayan. So, balik na tayo sa ating. Yan, nakikita nyo po yung chat heads. Ayan, okay na po siya. So, try natin. Magta-try po ako mag-message dito sa aking isang account na gamit. So, ayan po, kung napapansin nyo, bilog na siya. Ayan, yung ating, yan, bilog po yan. Kanina po yan ay square na merong messenger sign sa baba. So, pero ngayon, ayan, bumalik na po siya dun sa bilog. And nag-over apps na siya. Nandiyan na siya. So, ayan, ganyan lang po siya kadali. Napakasimple lang po yan. And sana po may natutunan din tayo dito sa aking nagawang tutorial. So, ayun lang po. Thank you for watching. So, ayun lang po guys. O, di po ba napakadali lang niya. Sundan nyo lang po yung step by step na ginawa ko. And masosolve po ang ating problema katulad nyo. Katulad ko, na nang problema din dito sa aking bubbles na to. So, yun lang po. Kung nagustuhan nyo po itong video na to, please don't forget to like and pakisubscribe na rin po ako kasi hindi pa po nakakasubscribe sa aking YouTube channel. So, yun lang po and bye-bye. See you in my next vlog.